Baker Legaspi mag-i-intro lang. Kamukha naman talaga niya. Gwaping na gwaping oh.
Pati mo. Sarap to eh. Ano ba yun? Flight niya ngayon. Buti pa rin hindi siya nakasama sa mga. Nag-qualify, kulang pa siya sa mga points. Yung kay Power Spin, isa ka kay Girls, wait, ano pinatawag? Tapos pag kapag makalipan, na parang akala ko pare-pareho lang eh. Gawa ba yung hindi ba yung Ay, baliktad.